Gising ka pa rin.
Yes. Just only one plate, small plate, enough. You will go now? Let's go. And you bring me down. Okay. Your key? No, I don't have key. I have here. I Grandma is mine. Because you go to the Okay. Porque eso de tus juguetes.
Iwan ka na amo. Hi, sa nanonood. Diyos mio. Mariana. Masipag ka talaga. Kaya title ng mga mo urago na masipag eh. Ay, Diyos mio, Marimar. Wala na ata itong naman. Ganyan ko lang muna. Mamaya-maya. Kailangan ko na itong mushroom. May kasama ko ngayon. Kaya kailangan ko muna siyang tawagan. Kanina sobra akong busy kaya hindi ko siya matawagan. Oh, kasama ko ito mamaya. Bienvenue chez Laika Mobile. Votre appel a été transféré vers un système de message vocal automatique. May Indian pa ata ako ng kasama ko. Grabe, busy na naman ako maghapon. Tapos kagabi, wala. Kahit anong pigil ko, hindi ako makagawa ng vlog. Grabe na yung antok ko. Hindi ko alam kung asan yung cellphone ko nahulog. Naigaan ko na pala. Hinahanap ko. Kaninang umaga, nagising na ako ng alas 7. Oh, idol! Anong oras na? Pasensya na, talagang busy pa. Sabi ni Amo, mag-ayos daw ako mamaya. Diyos mio. Marianong Karos. Kailangan sa susunod mag-i-slack na ako. Wala naman ang suot ko ganito. Tapos mag-ano ako, magpo-polo shirt. Ayun. Kita na lagi akong busy. Takbo dito, takbo doon. Buti sana kung hindi ako busy. Thanks, Idol. I wanna
naman ng Diyos, babayaran naman to maghapon. Bilangin ko na lang yung simula alas 9. Hanggang ngayon ba? Hanggang alas 12 pa ako. Kung magkano na rin, di ba? Diyos me, mari-mari. Tinatanong kanina ni Granta kasi siya magbabayad sa akin. Tinatanong kanina ni Granta kung magkano daw ang per hour. Tapos sabi niya, amo bukas na lang daw pag-usapan. Siguro kinikwenta na yung babayaran niya sa akin kasi hanggang alas 12 pa ata ako dito. Pero hindi ko sigurado. Sana maaga. Pero alam ko ngayon, talagang matagal sila kasi marami silang kakainin dahil sa gutom. Hindi sila kumain maghapon. Tapos ngayon lahat sila nasa sinagog. Yung sinagog na yun yung simbahan. Tapos sila sa church nila. Bilin ko sa kanila, pag pupunta kayo ng simbahan, kailangan may baon kayong ngiti. Hindi yung pupunta ng simbahan, puro nakasimangot. Diyos me, marimar. Dapat nakangiti agad pag nakita yung pare. Ngiti agad. Bawal ang nakasimangot. Ako nga, lagi nakangiti eh. Ang pangit nito, kailangan ko atong bago. Baka ma-Indian pa ako nung kasama ko. Kawawa si Mariana. Nung oras na uuwi, anong oras pa bukas papasok. Namula na. Maganda. Hindi ito magandang pamahiin. Namula. Dapat yung bago ang ginawa ko. Dati hindi ko nararanasan na mahulugan ng cellphone sa mukha. Dati nakakaya ko pang manood ng manood. Pero ngayon, wala talaga. Grabe. Kahit anong gawin ko. Kahit anong laban ko talaga sa antok. So, mayroon itong repon ito kung may lasa pa. Kasi hindi ko alam kung pwede pa siya makain. Pwede pa? Pwede pa makain?
Yung samahan mo, kung may part-time. Namaya ko na inalagay. Kandila, sisindihan ko mga 7:40. 7:40. Cake, ilalabas ko lahat. Mutag, green salad, avocado, mushroom, boil ng water. 5:40. Ay, anong oras na yun? 8:45. 45. 8:45. 8:45. Tea, bread, tsaka fruits. Fruits. Oh, kalimutan ko yun. Bakit? Iba naman yung pupunta rito. Minsan akong i-enjoy kasi mahirap pag wala akong kasama. Hindi ko alam kung anong oras na naman ako uuwi. Pero okay lang kasi may bayad. Is easy. Minsan kasi, pag may bayad, alam mong may bayad, sa totoo lang talaga, pag alam mo kasi may bayad, ang sipag-sipag mo. Napakasipag mo. Hindi mo mararanasan na mapagod, hindi mo mapipil na mapapagod ka. Pero pag alam mo na kulang yung bayad, tapos hindi ka babayaran, andyan yung pagod na sobra. Parang pakiramdam mo, hindi mo na kaya yung katawan mo. Sa totoo lang. Ganyan ang nararamdaman. Kita mo ako, tama yung binabayad nila. Kahit pagod, nakangiti pa rin ako. Kasi tama yung babayad nila sa akin. Huwag lang mali kasi pag mali, doon ako nakasimango. Pag pupunti lang, pag bitin, hindi ako binabayaran ng tama. Nakasimangot na ako, hindi na ako makangiti. Grabe ang tayo sa... Mararamdaman mo lang yung pagod pag tumigil ka sa pagtatrabaho, nasa bahay ka na, tapos inihiga mo na yung... Dapat kasi talaga, hindi mo na, gusto ko pa talaga na hindi makatulog, dapat hindi mo na ako nahihiga. Kasi pag nahiga na ako, wala na, limot ko na, tulog na ako. May mushroom ko, ano na siya. Yung ibang kulay na. Pwede ko na. Kaya, okay. Pero tatanungin ko na si amo kung tama na. Pag tamang sahod, nakakasipag. Pag hindi tamang sahod, nakakatamad. Alam mo na, kaya na tayo nagpunta rito sa ibang bansa dito. Para magtrabaho. Yan. Linitin ko na.
Ayaw siya mag-dollar. Ang live streaming ata, hindi pwede ng marami. Kailangan one day, isang beses lang. Ayaw niya mag-dollar. Avocado na lang ang kulang. Siguro nga, live streaming, isang beses lang. One day, one time. Banat na preparing. Salad. Sige na, bye-bye na. Tama na yung 30-30. May gagawin pa ako, ha?